Sige. Kapili ka. Oh. Ano yan lagi gin? Hindi na lagi siya. Wako ko na yun. Ha? Ano ko na yung sakap ha? Sana. Sakap na. Ano? Oh. Dele ay, dele. Oh. Galang. Ano yan siya gin? Ha? Pag-galing mo? Ha? Nabuo na nila pre-baby. 2 to 3 years old na lang bumuo ng milk. Dili. Kailangan niyo pong mag-serve Dili naman tayo na. Dali na ba? Dali na. Siguro, plano niyo na smoothie. Susuko na ba kayo? Kiss ka? Hindi pwede kasi pambagay na yan. Kiss Sabi off. ko eh. Kakainin mo ba yung sausage mo? Kung gano'n, akin na lang ha. Kung ba na gila? Buak gila. Wala eh. Hindi mo naman tingnan. Apa? Hindi ako pwedeng kumain yan. Titignan ko lang. Ayun, Choy. Dali, Choy. Choy! Nakakagulat siya. Ano? Kumain ka na, di kita sasaktan. Ayoko lang mag-isa ngayong araw. Dali lang. Dali lang. Awa! Dali. Go again. Joy, ta. Ta, Joy! Ta! Bye-bye. Ta si mama sa taas. Ayun si Joy. Tago din ang loob. Ha? Tago. Nandiyan. Hey! Ah!